guys! Welcome to my channel! So yes, nakikita nyo ang kape. Sandamakmak na kape guys. Kasi super busy ako lately and kulang sa tulog lagi and wala akong time pumunta ng Starbucks kaya Starbucks is in the house. So ayan. So ganito yung itsura niya. And nabuksan na tong isang box and manual yung pagtimpla ko, binubutas ko lang siya sa ilalim. Kasi walang time bumili ng coffee maker. Pero dahil nagka-time na, there you go, meron na tayong coffee maker. So ayan, ito yung 2-in-1 na coffee maker. Pwede siya sa single packs and sa ground coffee. At dahil dyan, syempre, i-unbox natin yung coffee maker na to. Ito yung pinili ko, syempre, pinakamura. Kailangang magtipid. Kasi, hi Philippines tayo. Very soon. Yes. Bakasyon is real. And sorry kung medyo magalaw yung camera kasi ako lang yung kumukuha. I think I may need a hand later on pero busy pa yung ating kabady dito. So, try ko munang buksan hanggang sa makakaya ko to see what's inside the box. Syempre, coffee maker, ano pa nga ba? Syunga-syunga. So, hindi ko siya mailabas mag-isa ko. So, hingi tayo ng tulong sa kapitbahay. So, ayan. Thank you naman. May kasama na ako nagpe-film. May tagahawak na ng camera. So, ito yun siya. Very simple lang. And, very affordable din. Actually, mura lang to eh. $61. Yeah, $61 lang po. So, alisin natin yung plastic at tingnan natin kung ano yung mga kaganapan dyan sa kanya. So, there, pa-flex pa. May pa-heart pa. So, ito yung, I think ito yung patungan just in case na maliit yung baso mo. And then, yung isang yan is yung filter. Pagka ground coffee yung gagamitin mo. Then, this one, ito yung paglalagyan ng single packs. Yan, yung katulad nung itong nabili natin. So, yes. And, kung gusto nyo naman nag ground coffee or yung grinded coffee beans, papalitan lang natin yung nasa gitna. Syempre, no filter. Then, alisin muna natin tong balakid dito. I think this is the start button. So, ayan na nga. Press to start. Wow, ang galing ko magbasa. Ayan, ganyan. Yes, ito na nga yung just in case na maiksi yung cup. Yan, pwede natin ipatong dyan yan. And dito yung paglalagyan natin ng tubig. There. So, syempre guys, dahil bagong bili to, lilinisin muna natin siya. But, I'm not sure if I'll be able to show you guys the cleaning process. Kasi, kulang yung kamay ko. So, yes. Maybe I'll just put some white vinegar and soak inside the coffee maker with the water. And i-dispense lang natin yung tubig muna bago natin ilagay yung totoong tubig for the coffee. Mamaya yan. So, ikat muna natin to. Honestly, I don't have nothing to upload. So, sakyan nyo na lang ako guys, no? Yung trip ko. Since nandyan na rin naman kayo. Paki-like na lang po. Kahit i-like nyo na lang po. Huwag nyo na pong i-share kasi hindi naman po kanais-nais yung mga kaganapan. So, itong coffee na to, galing to sa Paradise Island. Nung stay ako doon ng one night, hinuwi ko pa talaga.
And sobrang bilis ng pangyayari guys, nalinis ko na yung coffee maker. Ayan, medyo basa pa siya sa loob. Punasan natin. Char. And also nahugasan ko na rin po itong yes, yun na yun. So ngayon, siguro para ma-make sure natin na malinis na yung ating coffee maker, lagyan ko ng tubig at i-dispense ko ulit siya para sigurado na malinis na siya. Diba? So, ipa-plug ko na itong ating coffee maker. Na-start ko na rin siya. So, I just have to wait 2 minutes. And magdi-dispense na yung water. Oh my gosh, hindi ko na-catch. So, wait lang natin lumabas lahat yan. At habang nag-aantay tayo, pwede nyo panoorin kung paano ako magtimpla ng kape manually, guys. Ngayon, hindi ko na siya kailangang timplahin manually. Pero masarap ako magtimpla ng kape. Kung hindi nyo pa napapanood yung Dalgona Coffee, ilalagay ko sa description box. At pwede nyo ring i-click yung information dyan sa taas. Yes, para makita nyo kung paano ako magtimpla ng kape. Nilagyan ko siya ng decoration. So, may mga art tayong ginawa sa Dalgona Coffee natin na yan. Sige na guys, check nyo na. So, ang bagal niya, no? Okay pa ba kayo dyan? Hello sa Team Family, The Superstars, Team Ligaya, at sa team ng my team dyan. Char. So, we're almost done, guys. Importante lang talaga malinis yung coffee maker para masarap yung lasa ng kape. Yes. And finally, we're done. Kaya ito na yung totoo. Konti lang talaga ako magkape. So, maglalagay na ako ng konti lang para mag-stop siya. Kasi, I noticed na automatic siya. So, pag sobrang daming nilagay, dire-diretso lang siyang magde-dispense dyan. So, sakto lang yung nilagay natin na water. And then, isi-snap lang natin yung single pack dito. Para makapagkape na. 10 minutes na rin halos. Oh, ang tagal. Magkakape lang eh. Ang dami pang naganap. Okay. So, yes, let's wait for 2 minutes ulit. And, there you go. We're finally done with this nonsense. So, medyo naririnig ko na kumukulo na yung water. Hindi ko alam kung naririnig nyo rin. And so, yes, after 48 years, guys, ito na. Ito lang talaga yung ginawa ko sa buong video na to. Nagtimpla ng kape. At sobrang bango. I love it. Yay! So, sakto. And, FYI, hindi po ako nagkakape ng mainit. So, lalagyan natin ng malamig na gatas. Pak. Low fat. So, yan. Konti lang kasi gusto ko medyo matapang yung kape. And, lalagyan natin syempre ng konting asukal. Para di naman tayo mag-palpitate niyan after, okay? Yan. Ganyan lang, guys. Tapos na po. Thank you sa panonood. And, please, panoorin niyo yung Dalgona Coffee. And, sigurado ako na magugustuhan nyo siya.
There you go. God bless. See you in my next video. Bye.